Hello guys, andito tayo ngayon sa shop ng isa nating tropa na si Hindi totoo yan. Paritani. Habang may Bola ginagawa lang siya, yan. hintayin natin matapos kasi papakabit natin tong bago nating muffler na easy project. Ayan. Oh my God! Itong elbow niya. Sound check natin mamaya mga sir, after natin maikabit. Okay? Sana Peace out. all. 20 minutes later. Time to sound check.